So ngayon guys, almost 7 o'clock na ng umaga. Nakarating po siya kagabi or kanina lang, almost 2 o'clock din ng umaga. And of course, hindi siya tumabi sa akin kasi ayaw niya akong madisturbo guys kasi talagang pagod na pagod din ako. Iwan ko, napagod ako sa kakaisip whole day din ka sa kanya kasi alalang-alala ako kasi hindi talaga siya tumawag. Kaya sa sobrang worried ko, hapon na akong tumawag sa kanya or malapit na yung magdilim pa. So yun ko, doon ko nalalaman na gumagrabe pala yung sakit niya. Pati yung asawa ko hindi niya ma-explain kung ano yung naramdaman kahapon oy kasi kapag titingin siya kahit sa anong gamit, to gumagalaw yung gamit mga darling. So ngayong umaga nag ano lang ako dito nagmuni-muni kung anong ipakain ko kay Mister. Maulan din kasi na umaga so kaya yun hinihintay ko lang siya kung kailan siya talagang magising para magkasabay kaming kakain. Gabi. Sa kakahintay ko mga darling no, nagutom talaga ako. So kaya si Tami sabi ko naisip ko kakain na lang ako kaysa maghintay pa ako na naman yung magutom. Bumangon na siya guys. Gusto na niya din magkape. So kaya yun, kung kakain daw siya, sabayan na niya ako. One box only, right? But there's a lot of mix, that's why. Again, it came out to 2.5 gallons almost. That's the one that you don't Yeah, can, right? That's the only one. That's what you said. Oh, yeah, that's the only one. Yeah. Yeah, hopefully the one that you can. Can you let me hold it? What are you gonna put water? Oh, yeah, you don't remember it dried out, so you add water. You know he wants the little pieces of cow. Naging okay na sana siya, pero may tumawag. Itong mga tao talaga, no? Kailangan talagang The big company, you're sagutin. afraid somebody might be scamming you. Imagine the little person who's getting these calls out of the wilderness. Right, but if they're returning a call, it's not. I didn't just pull out. I didn't pull out your number and call you. I was returning the call. So, ito pong tumatawag guys is ito credit card po ito no, yung parang mag-ano ka ng credit card sa Firestone kung saan kami bumibili ng mga gulong. So, kaya ngayon nagka-problema kami kasi sinisend nila yung Firestone card sa ibang address ng old house namin. Nakakaloka. So, ngayon sabi pa ni Tami baka ginamit na yun at ako ang magbabayad ha. So, yun kinancel at nairita si Mister. So, kaya naduduling na si Mister no. Duling na siya kasi talagang sabi pa niya sa akin, okay na yung naramdaman niya pero itong mga tumatawag non-stop kasi mga loves yung tawag. So kaya sinagot niya. So yun pala yung dahilan kaya tawag sila ng tawag. Yun pala. O hindi nabayaran ng ilang buwan kasi sa ibang address nila sinisend yung card. Kalukuhan naman talaga no. Ito na naman tayo mga loves no. Napag-isip-isip ko na naman na ay I need to add more decoration. Kaluka. Ay ako lang talaga mapapagod nito. Alam nyo ba, nagaling po ito sa dumpster. Ang ganda niya guys. Sobrang ano talaga sa ginaw at wala siyang sira. So yun, hindi ko alam kung bakit tinapon po ito sa dumpster. Sa Burlington ko po ito na dumpster na kukuha. Laban na po ito guys, nasuot ko na po ito. Pero yun, maganda siya. And maganda siya talaga pag ginaw, pag snow. Ito, maganda. So yun.
Buti na lang nakita. Wala talaga siyang sira, guys. Tinapon lang siya. So, kaya kinuha ko yung mga coat at nilagay ko sa bag. Yung talagang hindi na magagamit. Kasi dahil po ito sa kamatis. Ang kamatis po ang salarin. Kasi yung kamatis natin is pahaba ng pahaba, guys. Hindi ko na alam kung anong gagawin. Mababali lang ito kung pabayaan ko no, sa sobrang haba na niya. At mas hahaba pa ito, guys, talaga. At mayroong mga bunga. So, hindi ko siya dapat i-ignore kasi nagbunga talaga siya. At kinuhanan ko na din siya ng dahon kasi parang mag-concentrate yung nutrients. At alam niyo na, iwan ko kung may nutrients ba ito mga labs. Nakikita nyo naman yung dahon. Parang galit na galit yung dahon sa isa't isa kasi sobrang layo nila sa isa't isa, no? Diba? So, tinubigan ko na din ito, guys, kasi parang sobrang dry naman ito, no? Tubig ako ng tubig nito, pero for some reason talaga, mag-dry man siya agad, no? So, yun, sana okay ang ating kamatis at may bunga at meron tayong ma-harvest para sa ating salad. Yan, thank you so much for watching, mga darling, no? Bye! Guroy ka diha mga jay. Tinawagan naman si Mister. Ito yung may sakit talaga na gumagalaw na siya kasi nga hindi siya malala kaysa kahapon. No? So, tinawagan na siya. So, kaya nagmamadali siyang kinuha yung mga gamit sa sasakyan. At tinulungan ko na si Dudong Tami kasi andoy, gitawagan naman yun. Hindi naman pwede mapipigilan. Kaluoy po sa atong may sakit, oy. Pero okay naman siya kaysa kahapon. I'm thankful talaga. Sobrang powerful talaga ang prayer, mga darling, no? So, kaya pinipray ko talaga na maging okay si Mister. Basta may faith ka talaga sa taas, mga loves, and din heartily yung prayer mo at maniniwala ka na maging okay is maging okay talaga kapag yung faith mo is very strong. So guys, si Tami nasa likuran ko. Punta kaming, ihatid na namin yung sasakyan doon sa rental. Kasi itong sasakyan na din drive ko, ito na yung puti. Okay na siya. Magaling, okay yung pagkagawa. Maulan na panahon. Kasi kahapon talaga mga loves, no, quick story, talagang si Tami every time na mag-open daw siya sa kanyang mata, lahat ng mga nakikita niya is gumagalaw. So ang nangyayari pala kagabi pag uwi niya dito, nag-drive siya, 'di ba? So dahil nga nahihilo-hilo pa siya, guys, so nag-stop siya kung saan-saan para makarating sa bahay na safe. Kaya sobra kayun pala yung dahilan kung bakit late siya nakauwi kanina, no? Kaninang umaga at yun, naging okay siya, guys, nung umaga pagising ko. I can vote it yours. Did you look? The car is very dusty. What? The car is very dusty. Look, Yeah, well, it smells like dust. Luckily, I get the vacuum. the vacuum just sucks. Hun? It's not. It had no power. Really? It is. It is had very no strong. Power. It is strong. Son, very weak. Okay, so where are we gonna go? Dustbuster was. Which one? Big lots, job lots? I don't care either or. Han, you pick. Hello guys. So my husband want a haircut. So, yeah, he wants a haircut. And that's the thing now. Haircut is life now for him. And then next week later, he's here. I was dreaming, honey, that I am ironing your hair. Straightening it. Do you want me to do it? Well, would have been nice before the haircut. Now the haircut, I don't need it. You don't have a haircut yet. Yeah. The people over there in Manhattan, honey, and they have like salt and pepper here like yours, and they have this long hair and then straight, and then you know it's really nice looking, hun. We should do that, hun. Ay, ay, ay. Anyway, I'm so happy you're okay compared yesterday, huh? I was so nervous yesterday. Like, hala, oy, what am I gonna do? Do I have to take a cab? If people are busy, no one can pick you up. At least Roger offer, huh? Yep. Just have faith. Have faith in him. Hello, nakapag-haircut ng akong gwaputo, eh. Ay, tapos na siya nakapag-haircut na talaga. Siya na talagang bagong haircut. Oh, finally! Finally! Let me see! Gwapo na nga akong baby again.
So, gwapo again. Ay, na, bahala kayo, makukuyapan kayo, magsikog ingog gwapo sa akong bana, basta kay ako, mauna ni. Gwapo gid siya sa akong pananaw, sa akong duha kalibat nga mata. La, ang ganda pala gamitin ng ganito guys. As in, ang ganda niyang gamitin. Buti na lang ito yung nabili ko.